3 oras na hindi ka olats. Alas 3 na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ang Lunes ay parang pagtakbo. Minsan, gusto mo na lang huminto. Gusto mo na lang tumigil. Gusto mo na lang mag-give up at madapa. Pero naalala mo, kapag ka huminto ka, B, wala kang pera, B. Ano na? O tingnan mo, tinatamad ka na naman. Alika na, wag ka na masyadong tumulala dyan. Tandaan mo, hindi ka pinanganak na mayaman. Ito na naman tayo. It's a happy Monday, kabisyo. Yes, I'm back. Eto pa rin, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. This is your daldalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip. Yo! Ayan ha, trip natin today. Wala, sa bahay na lang. Tumunga nga, tululaway, walang ginagawa. Ay nako, ba't kaya ganun no kapag ka Monday? Yung tipong kahit ang sarap-sarap na lang tumunganga sa langit, magbilang ng mga ibon. Ikaw ba, ilang bang ibon ang nabilang mo kagabi? Nagsistargazing ka? Well, maganda naman yan, pamparelax. Pero kapag ganitong mga araw, minsan talaga tinan mo yung paligid mo. Dali-dali, tinan mo yung paligid mo. Di ba ang tahimik? Ikaw lang yung maingay dyan. Anyway, ako pong inyong makakasama magmula 3 to 6 p.m. yan. Kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta DJ Mara Tony. Kaya kung alam mo sa sarili mo na inaantok ka, kuya, ayan, kunin mo yung tubig mo, dali. Sinasabi ko sa'yo, bawal lang tatamad-tamad. Uminom ka muna ng tubig, ayan, grup ka dyan. Pagkatapos, hinga ka na muna ng malalim. Sabihin mo sa sarili mo, kaya ko to. Kailangan ko ng pera. Isa pang breathe in. Kailangan ng anak ko ng pangbili ng mga supplies sa eskwelahan. O kaya ikaw, habang single ka pa, huwag ka muna magjojowa. Lalo na kung wala ka naman pang sustento o kaya pang bili ng mga kung ano-ano dyan. Anyway, tuloy-tuloy lang ang positivity ngayong Monday. Alam naman natin na pare-parehas tayong tulalay, pare-parehas tayong nganga, pare-parehas tayong pwede ba Lord? Tama na, magpaulang ka na lang ng pera. For now, habang kakamot-kamot ka dyan, makinig ka muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Monday. Kailangan ba may memorize yan? Basic. My lips like